Gabi ka-farmers, agluto tayo iti dardarubo nga pawan. At ating fried nito takit, agigisa tayo iti laya. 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 Bawang. Tas sibuyas. Yan. Iwark-iwark nila. Itutos-peko. Itutos-peko sila. O, yan. Pagkatapos, lagay nyo natin ang pawan. Yan, farmers. Lagay natin ang pawan. Itutos natin yun. Opo, tanong ko pinag-iwan. Dahan-dahan lang. Sa tayo pailaing sa tayo ito dardarubo ka-farmers. Pinuti mga ikapo di dardarubo. Tunab na majay dardarubo na. Yan farmers. Pagkatapos natin naigisa ay iyan natin ng toyo or soy farmers. Ka-farmers, lagyan natin ng lapu-lapu or soy sauce, marka lapu-lapu. At natin tilang, oops, kulang yan. At kung natin yan, kuluan lang natin saglit, tas lagyan pa natin ng oyster sauce. Yan, para maging masarap ang ating dardarubo ka-farmers. Yan. Para lumambot, lagyan natin ng tubig. Pakuluan lang natin, tayin lang natin para lumambot. Yan. Yan, farmers. Lagyan pala natin ng paminta. Para may aromang paminta. Para masarap. Yan, para tanggal lansa. Kaya natin tapos yung dara niya. Yan, para maging dardarubo. Yan. Ito na yung final. Yan ka-farmers, naluto na yung finished product natin. Yan. Masenyong kimbong. Na yung dardarubo. Dardarubong pawan.